What's up there again, guys? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog, guys, naimbitahan tayo ng K8 Cafe. So, isang Korean-inspired. So, malapit lang siya sa Kapas National Shrine. From there, guys, nasa 3 to 5 minutes lang itong si K8 Cafe. So, yung location niya, dito sa Block 70, Lot 29, Barangay Cristo Rey, Kapas, Tarlac. So, mamaya, syempre, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga sinaserve nilang foods and drinks dito. Kung gusto yung pumunta dito, guys, open sila ng Monday to Sunday, 4 p.m. until 11 p.m. So baby, come over tonight. Yeah, baby, come over. We can make love. Yeah, baby, come over tonight. So baby, come over. Magandang araw. I'm Roseanne, the sister of the owner of the K8 Cafe. May I not say it's not the first, but one of the Korean-inspired coffee shop here in our town. And K8 started its operation last November of 2022. And as you can see, K8 Cafe is not the typical coffee shop na madilim, na para lang sa mga lovers, para lang sa mga meetings. So, K8 Cafe aim to serve all generations, all ages, and all genders. So, we have many varieties of coffees and refreshers you can choose. So, we have specialty drinks, coffees, milk-based, and soda-based, matcha series, and milk tea. So, kaya mga Katarlakenyos, mga Kapasenyos, mga Ka-Cristoreans, iniimbitahan ko po kayo sa Cafe at K8 Cafes. Located po kami sa Block 70, Lot 29, Cristo Rey, Kapas, Tarlac. K8 Cafe, a Korean-inspired cafe that serves quality drinks and foods at a very affordable prices. So, ito na lahat talaga niya sa mga sinerve sa atin ni K8 Cafe. So, meron tayong mga rice balls dito. Korean spicy ramyun, yung kanilang Korean spicy pork. Of course, yung kanilang spam mayo rice bowl. Yung kanilang siomai with java rice. Creamy carbonara, yung kanilang garlic pasta. And of course, meron silang cheesy french fries, yung kanilang cheesy hotdog overload. And then, meron tayong dito, Japanese egg salad sandwich, yung kanilang ube chiffon cake, and then yung kanilang carrot cake. Sa mga drinks naman nila, meron tayong dito, mga milk tea, mga coffee base, and mga milk base, and syempre mga Korean na din nila, or yung mga refreshers. So guys, nababasahin ko na lang yung mga drinks na sinerve nila sa atin kasi napakarami ng mga pagpipilian nyo dito sa kanilang mga drinks. So meron silang mga special drinks tulad ng kanilang ocean latte and then ube latte. Sa signature latte naman nila yung K8 latte, and then sa matcha series, meron tayong dirty matcha latte, very matcha. Tapos sa mga ade or mga refreshers sila, meron tayong apple ade, passion fruit ade. Tapos sa mga milk base, meron tayong milky cookies and cream, and then sa milk tea nila, yung kanilang K8 milk tea. Ayan guys, no, dahil nga Korean-inspired cafe siya, so asahan nyo maraming mga Korean products na makikita dito. Tulad ng Korean na spicy ramen nila. Meron siyang egg, meron siyang seaweed, meron siyang fish cake, and syempre, hindi mawawala dyan yung kanilang kimchi. Tapos, isa sa mga rice bowl na sinaserve nila dito guys, yung Korean spicy pork. Tikman natin. Spam mayo, yan kung mahilig kayo. Meron siyang egg, yung special sauce nila na mayo, and of course yung spam. Tikman natin guys. And of course, sa mga siomai rice lover dyan, meron tayong siomai rice bowl dito with java rice. Ito, isa sa mga pasta na gusto ko tikman, yung kanilang creamy carbonara. Napaka-creamy and napaka-flavorful yung pinakalasa niya. Siyempre, meron siyang toasted bread kung gusto nyo. And mahilig naman kayo sa garlic pasta guys. You can order
pwede yun din namang orderin yung kanilang garlic pasta. Okay guys, bago natin tikman yung mga ibang products nila, tikman muna natin ito kanilang Korean ade or yung refreshers na passion fruit. So wala pa sa 50% yung mga sinerve nila kasi napakarami yung options doon sa kanilang menu sa mga drinks nila. Ayun guys, kung overload yung pag-uusapan, so kailangan yung matikman to. Itong kanilang cheesy hotdog overload. Yan, napaka-cheesy niya sa pinakataas. Siyempre meron din siyang lettuce and other condiments. Siyempre guys, kitang gilo naman. Super cheesy and napaka-tender ng hotdog and napaka-labot ng bun. And guys, titikman din natin ito kanilang Japanese egg salad sandwich. Wow! Yun, halos natikman na natin lahat yung mga serve nila dito. Actually, very affordable price, pero napaka-quality ng mga lasa nila. Yun guys, kung naghanap kayo ng Korean-inspired cafe dito sa Kapas Tarlac, punta na kayo dito sa Barangay Cristo Rey. Dito lang yan, malapit sa Kapas National Shrine. So, 3 to 5 minutes away lang, andito na kayo. And kapag nag-dining kayo dito guys, marami kayong pwedeng gawin. Pwede kayong mag-chess, and meron din naman sila mga board games dito. Yung place, very relaxing yung ambiance and of course, very cozy, napaka-aesthetic, talagang Instagram worthy kapag pumunta kayo dito sa place nila. And guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video nito para malaman din ng mga ibang kapasenyos, mga Tarlaceños, and mga taga Cristo Rey. Itong si K-Hate Cafe dito sa Block 70, Lot 29, Barangay Cristo Rey. Yan. Kung nag-crave kayo ng mga Korean food, so punta na kayo dito sa place nila. And then kung ayaw nyo na mga lumabas, pwede naman kayong kumontak dun sa kanilang Facebook page. Yan, pakipollow na lang. And mag-direct PM kayo kung gusto yung pa-deliver. So, around Poblacion or dito sa Barangay Cristo Rey, nagde-deliver din naman sila. So, until our next vlog, peace out!